Kahapon po ako po si Dwight De Leon para sa Rappler.com. Ngayon po ay nandito tayo sa taas na isang overpass along Commonwealth Avenue, malapit sa Central, kung saan inabangan po natin ang mga nagpo-protesta po. Sila po ay nagmamarcha patungo nga pong St. Peter's Chapel sa patungong Tandang Sora. Papakita ko lamang po sa inyo ang crowd ngayong araw. Magandang hapon po. Ako pa rin po si Dwight De Leon para sa Rappler. Kung mapapansin po ninyo sa akin pong kuha dito, may concerted effort talaga sa mga lumahok ng kilos protesta na mag-observe ng physical distancing. Siguro sa tansyo ko hindi bababa ng at least 500 tao ang lumahok ng kilos protesta ngayong umaga. Nagsimula po ang protest o ang mobilizations sa University of the Philippines Diliman at pagdating ng 11:45, dumiretso na ang mga rallyista patungong Commonwealth Avenue. Ito po ang live shot natin ng protests dito sa Commonwealth Avenue. Marami pong sektor ang represented dito sa Kilos Protesta. Nandito ang mga human rights groups. Siyempre, nandito ang mga members of opposition. Definitely, nandito ang kompleto ang mga miyembro ng houses sa left-wing makabayan block. Nandito ang mga buro, nandito ang mga lumad, nandito ang mga miyembro ng mga urban poor. At mapapansin natin dito sa kuha natin, no, sa baba, kita natin itong artwork or effigy ni Duterte na dinedepict siya bilang isang tuko. Ibig sabihin daw, kapit tuko sa kapangyarihan dahil hindi naman po lingid sa ating kaalaman na si Duterte po ay nagpahayag na ng
o nagparamdam ng kanyang intensyong tumakbo bilang pangalawang pangulo sa 2022 kapag natapos ang kanyang termino bilang pangulo. At ito ayon sa kanya ay isang attempt in his own words to protect himself from the possibility of lawsuits. Ang pa-administrasyong Duterte ay maraming kinaharap na issue sa loob ng 5 taon. Nandiyan ang syempre ang controversial war on drugs, nandiyan ang suppression of press freedom and freedom of expression, nandiyan ang kanyang mga foreign policies, at syempre ang kanyang handling or mishandling of the COVID-19 pandemic. Lilipat po tayo dito sa kabilang side ng overpass. At mapapansin nyo po, siguro kung kita ng inyong camera, meron pong mga nakabang na mga miyembro ng pulisya dito sa Commonwealth Avenue. Kanina nakausap natin si Bayan Secretary General Renato Reyes, at sinabi niya na hanggang sa may St. Peter's Chapels lamang sa Tandang Sora ang kilos protesta ngayong araw. Shortened ang rally kumpara noong mga nakaraang taon. Ito ay part ng kasunduan ng mga progressive groups sa Quezon City Government na paikli ng programa para maiwasan ang pagkalat o maiwasan ang banta ng COVID-19.